Ang isang, gaava ng sining, AY isang vägeinä nilikha ng isang taoessa pamamagitan ng paglalagay ng kanilang mga salobin at damdamin dito. Lalona sa sining, ang, vöyks ovart, AY kadalasan mga vägeinä makikitat mararamdaman, tulad mga painting o eskultura. Ang isang laravan iginuhit na me magagandang kulajassa driving na papel, isang laravan iginuhit gamit ang mga krayola, o isang laravan ipinahaya gamit ang pintura AY maaring iturina lahat ng isang, gaava ng sining. Ang mga vägei tulat ng palajok na gaava sa luvad, mga hugis na inukit mula sa kahoy, at mga manika na ginava sa pamamagitan ng pagdikit-tikit ng ibate ibang materiaales AY maariding ituring na, mga gaava ng sining. Ang isang napakagandang gusali o isang estatwana itinayoessa isang parke AY maariding tawaging, work of art. 작품이란 누군가가 자기 생각이나 마음을 담아서 특별하게 만든 것을 말해요. 특히 미술에서 작품이란 그림이나 조각처럼 눈으로 보고 느낄 수 있는 것들이 많아요. 도화지 위에 예쁜 색깔로 그린 그림, 크레파스로 그린 그림, 물감으로 표현한 그림 모두 작품이 될 수 있어요. 흙으로 만든 도자기, 나무 조각으로 깎은 모양, 여러 가지 재료를 붙여서 만든 인형 같은 것도 작품이 될 수 있어요. 아주 멋진 건물이나 공원에 세워진 동상 같은 것도 작품이라고 할 수 있답니다.